guys, it's me again, Yna Parulan, and welcome back to my channel. So guys, for today's vlog, as you can see from the title below, share ko sa inyo yung aking experience and kung paano ko ginawa na magpa-renew ng PRC ID online. So sa mga nag-wonder, yes po, I am a nurse by profession. Hindi nga lang ako nagpa-practice as a nurse ngayon, pero hopefully soon, you never know. So, before I start, na-share sa inyo yung mga step-by-step kung paano magpa-renew ng PRC ID or PRC license. I'd like to first, of course, thank all the medical staff, the frontliners, my colleagues for taking care of the patients. Alam ko, nire-risk niyo yung buhay niyo para to save other people's lives. Kahit na yung mga family nyo hindi nyo na masyadong mapagtuunan ng pansin. Well, sana matapos na ito and I'll pray for you guys sa safety nyo and as well as your families. So, disclaimer lang guys ha, hindi porke hindi naman ako nagpa-practice ng profession ko as a nurse ngayon, hindi naman masama. Or dapat lang din naman na i-renew natin yung mga PRC natin kapag nag-expire na siya. Before kasi, kung magre-renew ka ng PRC ID, kailangan pumila sa Moraita, doon ka magpapapicture, doon ka mag-fill out ng form, and then I believe na i-transfer na siya sa PICC. And since ka MECQ and hindi nag-accept ngayon ng mga pupunta or magre-renew, mag-oath, whatever, mga stuff na kailangan natin gawin sa PRC, might as well guys, kung paparenew ka lang naman, do it online. Super convenient guys, hindi ka na kailangang bumiyahe, hindi ka ma-expose sa mga kung ano sakit, and same lang naman halos yung babayaran mo. Magdadagdag ka lang ng konti, parang yung madadagdag mo convenience fee na, diba? So guys, ang tanong, ano nga ba ang mga requirements na kailangan natin para makapag-renew ng PRC ID online? First, kailangan mo syempre yung old na PRC ID mo. And then, you will be needing also 2x2 na soft copy na picture with white background. And preferably, guys, yung suot nyo formal attire. And of course, guys, kailangan nyo ng online banking. Kailangan nyo ng credit card or debit card. So, guys, para pakita ko sa inyo yung whole process, ipapakita ko siya dito. Ayan. So, first, punta kayo sa prc.gov.ph. Ayan. Nakita niyo yung online1.prc.gov.ph. And then, may magpa-prompt, guys, regarding CPD compliance. So, renewal of professional identification cards or PIC without full CPD compliance are accepted until December 2021. So, guys, ito na yung time na hindi natin kailangan pang mag-attend ng mga seminars or conventions. Click lang natin yung okay. And then, close. And then, makita mo, PRC online services, exam application, initial registration, renewal of license. Guys, bago ka mag-click ng renewal of license, you need to register first. Ayan, register. And then, scroll mo lang pababa. And then, I agree. Tapos, guys, ayan, i-fill out mo to, first name, middle name, last name, gender, suffix. Ayan, tapos mag-register ka. So guys, actually naka-login na ako pero hindi ko siya mapapakita sa inyo dahil nandun yung mga personal informations ko. So, i-mention ko na lang step by step. So kapag naka-login ka na, ayan, kailangan mong i-edit yung iyong personal information. Kailangan mag-upload. Kaya sinabi ko kanina, kaya kailangan mo ng 2x2 picture with white background na soft copy kasi i-upload mo siya dito. And then, after mo siya i-upload, ayan, nandun sa baba, select transaction. So, guys, pag na-select mo na yung transaction, i-click mo yung renewal, ayan, and then, pipiliin mo yung profession mo. For example, okay, ako nurse, so, click natin yung nurse, and then yung PRC ID mo. And then, click proceed. So, guys, kung na-input nyo na yun yung profession and yung PRC license number, pupunta kayo dun sa page kung saan kailangan nyo mag-fill out ng mga other informations na kailangan nila. And then, after nyo matapos na i-fill out yung mga information, pipili kayo kung saan nyo siya gustong ipasend. Kaya lang ngayon, ang alam ko, NCR siya mostly na nagsasend sila ng, or nagme-mail sila ng inyong mga PRC cards or PRC IDs.
And then, may makikita ka sa baba na payment options. Ayan. Ako, sinettle ko yung payment ko via BDO online. Ako kasi guys, so aking PRC ID, nag-expire siya last 2018. So, 2020 na. 2 years na. So, ang binayaran ko, 660 pesos. Pero kung kaka-expire lang ng PRC ID mo, ang babayaran mo lang siguro mga 440 lang, mga ganun. So, guys, after mo siya i-settle, yung payment mo, kung gusto mo siya ipa-ship sa address na nilagay mo, may makikita ka na 3 colors, yung blue, light blue, and green. Makikita mo yung color green dun sa shipping. Click mo siya. Kasi after mo isettle yung payment mo for the PRC license, iba pa yung payment para dun sa shipping fee. So, i-click mo yung shipping button. Ayan. Babayaran mo siya for 160 pesos. Akin 160 pesos kasi dito lang naman ako sa Metro Manila. I'm not sure lang kung how much if outside Metro Manila. And kung nag-accept na sila outside Metro Manila. Actually guys, nagkaroon para ako ng error. Nung kinlik ko yung shipping na yan, hindi ko siya maklik. I mean, hindi siya nag-go. So, ang ginawa ko, nag-email ako. Dito ako nag-email sa technicalassistance@prc.gov.ph. Tapos, specify ko lang guys na hindi ako makapagbayad ng shipping fee online. And then, ang ginawa nila, nag-send sila sa akin ng, ayan, "Good day, sir, ma'am. Please click on this link for the payment of your shipping fee." So, dinirect nila ako sa paywexpress.com and then, madadirect ka na doon sa kung saan ka dapat magbayad or mag-settle ng payment for the shipping fee. So, guys, ang ina-accept lang ng W Express Philippines na payment is via Visa or MasterCard. And then, ako ginamit ko yung aking Visa card. And then, ayan, transaction successful. So, guys, kapag pala magbabayad ka nung shipping fee dito sa W Express Philippines, you will be needing your reference number, yung PRC reference number. Ayan. Kung hindi nyo na-screenshot nung una pa lang, pwede ka na mag-login ulit dun sa account mo sa PRC and then lalabas na yung iyong PRC reference number. So, ayan again, for the shipping fee, ang binayaran ko lang is 160 pesos. Binayad ko siya Wednesday and then today, Saturday, dumating na siya agad. So, ito siya guys. Ayan siya. O, diba? I'm so happy. Ang bilis. In fairness, sobrang bilis ng delivery nila. So, guys, actually, hindi lang renewal yung pwede natin gawin online. Pwede rin yung registration. Pwede din if ever nawala mo yung iyong PRC ID, pwede rin magpa-duplicate ng card online. So, ang dali niyang gawin. Yung app niya, sobrang user-friendly, sobrang bilis, sobrang convenient magpa-renew online. I'm so happy na hindi ko na kailangan pumila, hindi ko na kailangan bumiyahe papunta sa PRC para lang magpa-renew ng ID, diba? So, for those who are interested na mag-renew online, I'll put the link down below. And guys, if meron kayong mga questions or meron kayong concerns, just drop your questions sa comment box and I'll try to answer all your queries and concerns. Well guys, hindi ako pro, disclaimer lang, pero I'm willing to help para sa ating lahat ng mga nurses. So, that would be all guys for this video. Sana bigyan ko kayo ng idea kung paano mag-renew ng PRC ID or PRC license online. Hassle-free, pila-free, sweat-free. Guys, it's me again, Yna Parulan. Kung di ka pa nakasubscribe sa channel ko, please, utang na loob, char. Mag-subscribe ka na para update ka sa mga videos na i-upload ko pa. Thank you for watching, guys. Bye!